Yorn, ako po si Yorn Colangot at nandito po tayo ngayon para sa isang unboxing. You're on with Ron. At ano nga po ang ating i-unbox ngayon? Ito po yung tinatawag na MOZA Mini S Essential o yung tinatawag na Mini SE. Ayan, ang konting kaalaman lamang po, ano po ba itong MOZA SE na tinatawag? Ito po ay ginagamit, ayan, at makakatulong na malaki sa paggawa ng mga vlogs. Ayan, isa po itong stabilizer ng mga smartphones. Ayan. Alam kong excited na kayong lahat. Ayan, kaya samahan niyo akong alamin kung ano ba ang nasa loob ng kahong ito. Ayan, kaya tara na! Ito na nga guys, ayan, at ito ang nilalaman. Para sa app siguro. Ito yung manual. May stickers. Nice. Stickers guys, stickers. And the manuals. Manuals pa din. Okay. The audio jack, charger type C, and the bag pouch. Okay, medyo malaki siya. And of course, ayan, at meron siyang tripod na kasama. Mukhang maganda yung pagkakaano niya. Plastic niya. Ayan, meron din siyang emboss na ano. Maganda yung pagkaka-emboss. Okay. And yes, the MOZA. And guys, okay, yung quality ng plastic niya maganda guys. Okay, first thing to do is i-unlock siya. Okay.
So ito na nga po ang tinatawag nating MOZA Mini SE mga kapatid. Ayan. Very handy siya mga kapatid. Ayan. Napakaganda. Three axis. Alright. Okay naman. So, ito yung MOZA Mini SE mga kapatid. Ayan. Maganda siya. So, excited na ako na i-test ito. Ayan. And of course, meron siya mga button dito. Ayan. Dito yung kanyang power button. The red one. Lobat ba? Wow. May vibrating effect. Oops. Ayan. Ibig sabihin nun. Ito na guys, ang MOZA Mini SE. Ayan, at hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. Pero parang mukhang napakadali lang. Yung quality niya guys, napakaganda. Ayan, yung texture ng mga plastic. Ayan, meron ding metal na part. So, ito-try natin na gamitan ng cellphone ito. But for the meantime, ayan, yan muna mga kapatid. So, yan po ang nilalaman ng box ng MOZA Mini SE mga kapatid. Wala na. Okay na. Silica. Ayan at natapos na nga po ang unboxing ng ating MOZA Mini SE. Maraming salamat po sa mga kapatid natin na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Huwag po kayong makalimot palagi, i-bell all niyo po si Yorn Kulangod para updated po kayo sa mga susunod pang video.